Isang maulan pong gabi mga kabalen, mga karihiyon at welcome ho dito sa special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs sa hagupit ng habagat dito po sa atin sa Central Luzon. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Marami hong mga nakatutok ngayon dito sa ating programa. Kumusta kayo po, Maya Pabengi? At sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Alam ho natin ay maraming bahagi po ng Central Luzon o dito ho sa Pampanga ang nakakaranas po ng malawakang pagbaha ngayon. At meron ho tayong binabantayan, partikular dito ho sa bayan ng Minalin, Pampanga, ito hong sitwasyon ng tail dike. At para ho bigyan tayo ng update kung kumusta yung istruktura, ito pong San Fernando, Santo Tomas, Minalin tail dike. Kanina nakita ho natin yung live din ng ating kasamang si Paulo G dyan po sa area. Makakasama ho natin sa ating programa live na live si Mayor Philip Nagit para po magbigay ng update kaugnay ho ng sitwasyon sa bayan ng Minalin. Maya Pabengi, isang magandang gabi po, Mayor Philip. At kumusta ho ang sitwasyon ng ating bayan Minalin? Yes po, magandang gabi po, Sir Justin. Kanito pong habang papaliwanag po kanina umaga, nag-overlap na po yung tubig dito sa tail dike natin. Mas kilala sa tail dike or ito po yung river channel natin ng Pasig Potrero River. Opo. Kumusta ho yung estado ng mga residente doon, Mayor? Yung mga naninirahan malapit sa lugar? Actually, medyo malayo. Hindi naman ganun kalapit. Meron lang yung isang sitio, yung tinatawag na sitio Maralomdom. Yun yung pinakamalapit na may mga residente na nandoon. Sa kabila kasi kung titingnan mo parang right bank yon or it is a dike. Tapos andun yung baryo ng Santa Catalina, San Francisco 1 and 2. So wala naman sila dun sa tingin ko na peligro na dulot nito dahil nasa kabilang side ang umapaw. Apo. Mayor, gaano ka-importante, ano yung papel nitong tail dike sa pagprotekta sa bayan ng Minalin? At ano yung mga tinitignan nating possible scenario? Wag naman sana, pero ano yung worst case scenario na binabantayan at gustong mapigilan sa mga oras na ito? Okay, Sir Justin, yung tanong mo gawin ko into two parts sasagutin ko. First, yung tanong mo kung ano ba yung role nitong tail dike na to. This is very vital dito, not just sa ating bayan, kundi sa ating probinsya, karatig bayan, at karatig probinsya. Yung tubig kasi ng kagaya ng Tarlac, no? So ito kasi ang katuglong nung nakikita yung tubig nang gagaling ng SCTEX, dito po dumadaan ang bumababa sa atin. So nakikita po natin ang role nitong dike na to or river channel. Nandito pababa ang tubig upstream papunta dito sa amin, downstream palabas ng Sasmuan hanggang makarating sa dagat or Manila Bay. Ayan, sa ngayon, Mayor, ano ho yung estado niya? Kanina So sabi Justin, niyo walang boses po. Ayan, Mayor, meron na po ba? Ayan. Mayor, can you hear me? Ayan, medyo Sir Justin, di po kayo marinig. Ay, ayan. Hello, Mayor, ayan. Mayor? Ayan. Ayan, Mayor, naramdaman niyo na ako po. Can you hear me? Wala pa din, sige po, mag-gap lang tayo. Babalik ko lang si Mayor, mga karihiyon. Isang mabilis na patalastas lamang ito. Or subukan natin ulit. Ayan. Good evening, Mayor. Can you hear me po? Wala pa din, Mayor. Sige po, magpapatalastas lang tayo, mga kabalin. Balikan ho natin. Isang mabilis na patalastas lamang.
Hello, sound check, sound check. Mayor, can you hear me? Wala pa din po, ano? Ayan, ayan, nawala yung audio ni Mayor. Sige, subukan ho natin. Hello, Mayor, ayan, wala pa din. Okay, sige, balikan ho natin yung ating live. Putulin ko lang sandali. Magbabalik po tayo makalipas po ang ilang mga paalala. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at ang ating special coverage. Nakatutok pa rin po kayo sa hagupit ng Habagat. At sa oras na ito, yan, babalikan ho natin si Mayor Philip Nagit ng Bayan ng Minalin, Pampanga. Mayor, good evening. Mayor, can you hear me? Magandang gabi po, Sir Justin. Yes po, loud and clear, Sir Justin. Mayor, kumusta na po yung estado ngayon nitong dike? Meron na monitoring na meron daw posibleng mabitas sa daking Kapampangan atin po kanong makanine? Wala, Sir Justin, walang possible na pwedeng ma-breach sa dike natin. Doon sa part lang ng Santa Catalina portion, sa side ng fish pond, merong nag-erode doon na part in which nagbarikada na kami para hindi madaanan nang sa ganun maging safe ang mga motorista. Opo. As we speak, Mayor, ilan pong barangay sa bayan ho ng Minalin ngayon ang lubog sa tubig? 15 out of 15 po affected na ng baha. Opo. At kumusta ho, Mayor, yung mga evacuation centers? Meron na ho bang mga nagsilikas at nasa mga activated evacuation centers? Yes po, may since 3 days ago po, may mga evacuees tayo. Nag-start po tayo ng 6 families. And to sum it up, ngayon nasa 203 individuals na po yung ating mga linika sa ating mga evacuation center. Opo. Mayor, panghuli na lamang, paalala na lang ho sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga, alam ko malayo nga itong tail dike sa residential area, pero ano ho yung mga dapat din paghandaan kung sakaling magpatuloy yung pagbaba ng tubig mula rin sa upstream portion at syempre ito pong mga pag-uulan pa. So ako po'y nananawagan sa aking mga kababayan na tumutok po sa ating page nang sa ganun po makuha po ang mga konkretong impormasyon kasi minsan po may mga misinformation gaya ng mga posting ng mga ibang tao na saan po iba po yung nakikita natin sa aktual na sitwasyon. So sinisiguro ko lang po na gagawin po natin ang ating makakaya at sisiguraduhin na magiging safe po ang ating mga kabalen dito sa Minalin.
Okay, maraming salamat po Mayor Philip Nagit at mag-iingat ho. Maraming salamat sa inyong oras at makikibalita pa kami sa mga susunod na oras kaugnay nitong monitoring po ng tail dike diyan po sa bayan ng Minalin. Mag-ingat po kayo, sir. Maraming salamat po. Thank you, sir. Very much din po, Sir Justin, at magandang gabi. Yan ho mga kabalin, mga kariyon, ating narinig si Mayor Philip Nagit ng bayan ho ng Minalin, Pampanga. Kaugnay ho ng ng estado nitong tail dike diyan ho sa bayan o diyan sa barangay Santa Catalina. Gaya ho ng nabanggit kanina ng alkalde, ulitin ko lamang, ay nagkaroon na ng sandbagging dahil umapaw na po yung portion dito ho sa may Santa Catalina. Pero paglilinaw ho ng alkalde ay hindi po nabi-breach So kita po nga usandang may tibag o mabitas aliya po. At in pong portion na may erode, may lasak bagya-bagya kita pong earth dike timbakan dane po. May lagay pong sandbags as we speak Kaya naman at patuloy ang monitoring ng LGU, katuwang yung of course itong provincial government para po matiyak na magiging maayos yung sitwasyon ng mga kababayan ho natin dyan sa bayan ho ng Minalin, Pampanga. Sa mga nakikibalita naman, mga kabalen, mga karihiyon, sa mga anunsyo po ng classes suspension, ito babanggitin ko. At meron pang mga humahabol actually. Pero so far, ito po yung nasa listahan ni Kuya Justin. Batay na rin ho sa ating monitoring. Nagdeklara na po ng suspensyon ng face-to-face classes para po bukas, araw ho ng Martes, August 11. Ito pong mga babanggitin kong lugar dahil na rin sa epekto po ng southwest monsoon o habagat. Kabilang po dito yung lalawigan ng Bataan, province-wide o buong lalawigan ho ng Bataan sa lahat ng antas ay wala pong klase bukas August 11. Sa lalawigan naman ng Bulacan, suspendido po ang face-to-face classes bukas August 11 sa may Angat, sa bayan ho ng Bulacan, sa may Kalumpit, sa City of Malolos, may Kawayan, Plaridel, at ganyan din sa may San Jose del Monte. Dito naman ho sa Pampanga, nagdeklara na ho ng classes suspension para po bukas August 11. Ito pong bayan ng Arayat, Bacolor, Candaba, siyudad ng San Fernando, Macabebe, Mexico, Minalin, San Simon, Santa Ana, maging ang bayan ng Santo Tomas kung saan hanggang August 12 ay kanselado po itong mga face-to-face classes. Balita naman ho sa bayan pa rin ng San Simon, Pampanga naman, nangangamba ho yung mga residente, partikular dyan sa may barangay San Pedro, na umapaw ho yung Pampanga River at maabot yung kanilang mga kabahayan dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig. Bunsod ho ng tuloy-tuloy na pag-uulan. Patuloy hong minamonitor ng mga residente ang level ng ilog habang nakakaranas ng pag-ulan ang lalawigan dahil sa habagat. Gumamit na rin ho ng sandbags ang mga residente bilang panangga sa tubig habang ang iba naman ay nagsimula na hong maglipat ng kanilang mga gamit sa mas mataas na lugar. At posible itong paghahanda ito sa posibleng pagbaha at yung pagbubukas ng ilang dam na inaasahang magdudulot ng pagbaha, lalo na ho sa mga low-lying areas dyan ho sa ika-4 na distrito ng lalawigan ng Pampanga. Balita naman ho sa bayan ng Mexico, Pampanga. Kaninang binisita ho ng ating news team ay aabot na ho sa 18
ang 18 pamilya o 75 individuals mula ho sa Barangay Lagundi ang nagbakwit na dyan ho sa may Mexico Evacuation Center. Bunsod pa rin po ng walang humpay na pagbaha. At ayon ho yan sa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. Samantala, 22 sa 43 barangays po sa nasabing bayan ang nakakaranas ng pagbaha kung saan higit 5,000 pamilya ang apektado. Ayon ho sa MSWDO, may isa pang evacuation site sa Barangay Hall sa Sabanilla na kasalukuyang kumakalinga naman sa 9 na pamilya o 41 individuals. Kaugnay ho nito, nabigyan na ng paunang tulong at check-up ito pong mga displaced families mula po sa lokal na pamahalaan. Hindi rin ho nakaligtas ang Kalumpit, Bulacan sa epekto po nitong malawakang pagbaha. Apektado na ho ng nasabing pagbaha ang lahat ng 29 barangays dyan ho sa bayan ng Kalumpit. Kasunod po ng patuloy na pagbuhos ng matinding ulan dulot ng habagat. Ayon ho sa Kalumpit Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, gayon rin sa kanilang MSWDO, umabot na ho sa 152,745 na residente ang apektado ho ng patuloy na pagtaas ng tubig. Sa bilang hong iyan, nasa 170 na pamilya o 596 naman na individual yung nananuluyan ho sa mga activated evacuation centers. As of August 10, ay 13 evacuation centers na po sa bayan ng Kalumpit, Bulacan ang binuksan para po tumanggap ng mga bakwit na apektado po nitong malawakang pagbaha. Samantala, hindi na rin po madaanan ng feeder road sa Barangay Gugo at Sitio Nabong o Sitio Nabong Road sa Barangay Maysulaw. Habang malaking sasakyan na lamang po yung pwedeng dumaan naman sa ilang kalsada dyan sa may Barangay Calizon, Bulusan, Santa Lucia, San Jose, Frances at ilang bahagi pa ng Barangay Gugo dahil na rin po sa mataas na level ng tubig. Patuloy naman ang monitoring ng mga otoridad sa sitwasyon at pinapaalalahanan po yung mga residente na manatiling alerto. Subaybayan po ang mga opisyal na anunsyo at agad lumikas kung kinakailangan. Balita pa rin ho dyan sa may bayan ng Kalumpit, Bulacan. Hindi na po madaanan ng mga light vehicle ang ilang bahagi ng Kalumpit, Agonoy Provincial Road. Oo, dyan ho sa Barangay Balungaw, Calizon, Bulusan, Santa Lucia at San Jose. At dahil po sa pagtaas ng tubig, dulot pa rin po ito ng pag-apaw din ng tubig o yung pagtaas ng level ng tubig sa kalapit na Pampanga River. At apektado rin ho ng mataas na tubig sa kalsada yung operasyon ho ng mga tikling o yung mga tricycle. Pinapayuhan naman ang mga motorista na mag-ingat at iwasang dumaan sa mga bahaging lubog ho sa baha.
Ito ho mga kabalen, mga karehiyon, balita naman ho tayo kaugnay nitong Kong Dadong Dam. Ano? At kani-kanina lamang ay ito pumalo na ho sa 9.7 meters ano, yung water level dyan ho sa may Kong Dadong Dam sa bayan ho ng Arayat, Pampanga. At nakatakda pong buksan ito pong gate nito ano, upang hindi makompromiso ang istruktura dahil na rin ho sa patuloy na pag-uulan lalo-lalo na sa upstream portion ano, dyan ho sa may Nueva Ecija na posible namang magdulot ho ng pagbaha dyan sa low-lying areas dito po sa lalawigan ng Pampanga. Ito naman mga karehiyon, dyan naman sa may, oo, ah, dito ho sa Pampanga State Agricultural University, ano, ipinagpaliban ho yung commencement exercises na nakatakda po dapat bukas August 11, ano, dahil pa rin sa baha at sa masamang panahon. At ganyan din ho, gaya ng nabanggit ko, suspendido ho yung klase sa iba't ibang mga lugar dito ho sa Pampanga at dyan sa Bulacan. Para ho sa mga nakikibalita, ano, gusto nga ng update ay kaugnay ho niyan, eto, aking ipopost ano, yung link, aking i-comment dito yung link at pwede ho ninyong i-refresh yan para masundan at makita ano, yung announcement ng mga walang klase o yung mga nagsuspindi na ng klase dito po sa Central Luzon. Bago po tayo magpaalam mga kabalen, mga karehiyon, ano, balitaan ko lang din kayo, magpapatupad ho ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo simula po bukas August 11 dahil na rin umano sa pagbaba ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. 4 pesos and 70 centavos ang tapyas sa may presyo ho ng gasolina. Habang 4 pesos 30 centavos naman ang ibabawas ho sa diesel per liter yan. At yung kerosene, mababawasan ho ng 4 pesos 88 centavos per liter. Ayon na rin ho yan sa Department of Energy. Bago ho tayo magpaalam, silipin muna ho natin itong sitwasyon naman ng mga kakalsadahan sa iba't ibang bahagi ng syudad San Fernando. At kanina, pasado 3:00 ng hapon, naibalita rin natin yung humupa na nga yung baha sa may poblasyon area, dyan ho sa may City of San Fernando. At ito po ay live, real-time traffic monitoring mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Ayan, makikita sa may Tagulod area going to San Nicolas ay may tubig pa rin sa kalsada. But dito ho sa may bahagi ng poblasyon, downtown, ay wala na hong tubig. At ganyan din sa may area ng intersection ay clear na rin ho dyan batay ho sa ating monitoring. So dito ho nakikita natin may tubig dyan sa may area ng Tagulod o dyan ho sa may San Nicolas sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga.
Magpapaalam na po si Justin Dizon. Maraming salamat sa mga tumutok dito sa ating special coverage. At mag-follow lamang sa ating social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Ganyan din ho sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para ho sa mas marami pang detalye kaugnay ho ng mga kaganapan dito po sa atin sa Central Luzon. Manatili pong updated at informed kaugnay ho ng mga iba't ibang ika nga mga pangyayari na mayroong direktang epekto sa atin pong mga mamamayan ng Central Luzon. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon para po sa special coverage ng CLTV 36. Mag-ingat ho tayo lagi and God bless everyone.